po, dumating na ang aming Deebot. Deebot! Deebot! Ngayon lang dumating. Kakalisip pang namin. Opo. Kagising lang namin. Itong aming robot. Robot! Open na namin. Si Mama Sige, mau-open. ikaw. Ang pangit ng cutex ko. Ay, ito Ito niya. Yan pa rin. Yan pa rin merong hako pa. Ah, kunin niyo yun. Umoy ka. Oh, yan pa rin. Box in a box. Sila sa aming bagong Oh, yaya. iya. The Deebot N79. Oh, yeah! In-order namin to sa Amazon. Sale siya noon. Asa 25% off siya. Kaya, in-order na namin. Kasi gusto ko ng... Sira ko naman. Gusto namin ng robot vacuum. Bakit? Para na mag-open ito. Ayan, ito na. Ito na siya. Okay. Ay, baliktad! Baliktad, isa pa. Balistad ka naman eh. Ayan siya. Ito siya, guys. Wow! Who's get it? Teka. Magbuksan ko mga to. Ayan siya, guys. Ito si Deebot. Deebot. Tingnan natin. Chemical. Battery. Buksan ko na siya. Ayan yung tsura niya. Ganda. Tapos ito, siguro tatanggalin. Ito yung switch niya. Yung switch. At saka kung saan mo siya i-charge ng manually. And then, ito yung itsura niya sa likod. No! Ay naman siya. Ganda siya. And then, ito yung kanyang lalagyan ng basura. Basura. Ng mga... Ano siya buksan? No. Syrup. Basta yun na yun. Ito ngayon. Tapos, babalik mo ganyan lang. Ito ba? Ano ba? Yun. Okay. Tapos, yung mga brush niya, ito yung brush niya. May manual. Di man lang natin binasa. Kunin mo yung manual. Yun. Mamaya mo na kunin. Ito naman, excited eh. Wow. Inanwal niya. Wow, na look kuya. ito. Kuya, look. Nilagay lang natin. Ganyan. Yan. Okay. Under. Ito ang binili ko. Meron N79S ba yun? O T. Na pwede mo ikabit mo kay Alexa. Pero, ito ang pinili ko kasi gusto ko black ang color. Kasi yun, white lang yung meron sa Amazon. So, ito yung mga manuals niya. Na hindi namin binabasa. Medyo, ang dami ko naman napanood sa YouTube. Kaya medyo alam ko na rin naman kung paano siya gamit. Huwag mabutasan yan. Nalagay ko to. Tapos, ito yung kanyang home. Tawag. Ito siya. Wala pang 4 hours pero gusto na namin itry. Sandali lang. Hindi ko pa naman nilinisin yung bahay. Tatry lang namin. Okay? Oto. Ayan na siya. Ay, tahimik nga talaga siya. Alis mo yun. Gusto na namin try kung ano yung tsura niya. Wow! Kuya. Alis kayo dyan. Naguguluhan yung buhay niya. Sayang di siya kasya sa sofa namin sa baba. Siya para hindi siya mahirapan. Kaya naman niya kaso mas malilinis mabuti kung iaangat nyo na lang yung mga upuan na pwede nyo iangat. Deebot. So talaga hanggang sulok-sulok talaga. Talagang nililinis na lahat. Galing? Kaya mo lang sa... So, yun na guys. So, yun na guys. Susunod, nagawa naman kami ng review pag talagang testing na namin siya ng mga ilang weeks or months. Tingnan natin kung magiging talagang gusto ko siya. Pero sa ngayon,
Ang cute niya. Ang ganda. At saka sobrang affordable lang. Mama, may gusto siya. May gusto